Pag-uusapan pala natin ngayon is yung about sa nangyari sa akin kahapon. Bawal. Pag-uusapan din natin yung yung sira ng motor ko kahapon. Yo, what's up? What's up? Yo guys, kamusta? Kamusta mga brads? So, huwag nyo lang tanongin, okay lang naman ako, kaya ako mag-vlog ngayon. So, sorry, wala akong upload mga nakaraang araw kasi may pending akong tatlong video na pending. Ngayon, yung camera pala na doon na SJ Cam SJ7 Star, nangyayari pala, ginagawa pala na ito, nagdi-delete, automatic pala siya nagdi-delete ng video pag memory full na. So yung mga lumang video nadi-delete mag-isa. Kaya pala doon sa pang-edit ko sinasabi sound file, yung sound file corrupted na nga, wala na. Sabi ko hindi naman ako nag-delete, taka ako kasi pala nadi-delete pala siya mag-isa. So anyway, pag-uusapan pala natin ngayon is yung about sa nangyari sa akin kahapon. So dapat kasi pupunta ako ng Lakeshore kahapon kasama ko yung girlfriend ko. So hindi ako nakapunta, hindi ako pinapasok guys. Hindi ako pinapasok kasi maingay daw yung muffler. So pakita ko sa inyo mamaya. So ano ba? Pag-uusapan din natin yung yung sira ng motor ko kahapon. Hindi naman siya kahapon, nung isang araw pa yun yung Oring ba yun? Yung basta ito, pakita ko sa inyo yung picture. So ayan, yan yung may leak niya. So nakakalas na, pinalas na ni Pop Juice yung mekaniko namin sa Zef. So shoutout sa iyo Pops, maraming salamat sa paggawa. Kasi ito yung Oring ganito lang pala siya. So rubber lang siya na bilog. Tapos yung sira lang niya is pipina siya, piping-pipina. So pag pala pipina, talagang mag-leak na siya. So 20 lang naman yan isa. Yan, pagkabili, sinilpak lang, tapos nilagyan ng gasket. Yung gasket na tapos yun, okay na siya ngayon, okay na siya. At least wala nang leak. Buti napansin ko pala yun. Tapos yung manubela ko kasi medyo malikot, pero pasumpong-sumpong lang naman, hindi naman lagi. Hindi naman siya laging malikot. Kaya sabi ko nga po, baka palit ko na sa kanya. Kasi okay pa naman daw yung play. Kaya hindi na niya pinalitan. So sabi ko, sige balik na lang ako, pwede naman ako bumalik Tapos yun nga pala guys, yung about sa muffler natin, kasi nakakasawa rin ng maingay. Nakakasawa. So papalitan natin yan. Papalitan ko na yan, babalik ko na yung stock ko Brad. Ayoko na Brad, maingay masyado. Saka para iwas huli na lang din tayo. Hindi naman ako inuhuli, kasi hindi naman kahuli-huli. Hindi naman uhulihin agad kasi hindi naman nila alam kung ilang cc talaga yung motor natin. Kaya eto, back to stock na tayo nyan. Gawa lang tayo ng sound video na naka open pipe para may remembrance tayo bago natin ibalik yung stock. Pagkabalik ng stock natin,
Ayun na, chill na lang tayo syempre. Ayun, yung ano nga pala, pakita ko nga pala sa inyo yung nangyari kahapon. Bro, trip, hindi talaga nagalit na yung OBR ko eh. Galit sa akin kasi nga dahil sa open 5 ko, kaya ibabalik ko na yung stock ko. Ingay daw ng muffler ko eh. Kaya yun, bad trip. Babalik ko na lang talaga yung stock para pag pumunta kami doon. Masilent na kasi doon, bawal kasi maingay doon. Kasi nangyari nga pala kahapon, eto guys, panoorin nyo para malaman nyo nung dahilan bakit may babalik yung stock ko. Nakakalungkot man, no choice. So eto guys, panoorin nyo. Paano nga pala tayo makakapasok dito? Ano nga palang sasabihin ko? Sabihin ko magtatanong nga ako ng back pay. Oo. Sabi mo natin tayo nag-work dito. Oo. Ay di po, kakain lang po kami dun sa ano sa... Kahit mabagal lang kami. Oo. Wala kang silencer? Hindi ko dala eh. Wala, hindi tayo makakapagod. Oo nga eh. Putik. Wag na tayo. Ba't di mo dinala yung silencer? Hindi, maingay pa rin kita kasalpakin. Ayos na, pwede naman yung silencer siguro. Oo nga eh. Saan naman yung pagbiyahe natin dito? Saan tayo pumunta nun? Wala. Sabi niya bawal sa loob kasi yung bawal daw yung tambutso. Yung tambutso lang naman yung bawal. Kasi nga may mga gwardiya din daw sa loob. Baka pag nasa loob ako doon pala ako sitahin. Palalabasin din ako. Kaya hindi na kami tumuloy. Malis na lang kami. Punta na lang kami ng SM Talabastagan. Bad trip na din yung OBR ko kasi gutom na siya. So yun lang naman guys, share ko lang sa inyo yun yung mga nangyari sa akin kahapon. Saka sa Oring nga natin kasi common issue daw talaga yun ng Z200S. Kung tutusin, kahit ako lang naman kaya akong palitan, kaso kasi hindi ko pa siya alam, hindi ko pa na-encounter. Kaya ayan, at least ngayon alam ko na, kaya ko na siyang palitan ng ako lang mag-isa. Sa susunod ako na lang papalit pag may leak, pero sana hindi naman na magkukulit. Ayun, at nga pala, lang pala yun yung pinatira ko kahapon, yung sa may Oring, pati yung ano ko, yung tawag dito, yung buntot sa likod, yung lalagyanan ng plate number. Di ba parang pahaba yun, patules, basta parang may buntot. Ginawa ko, inano ko siya, pina-underneath ko na kahapon. Pakita ko sa inyo sa parking lot sa pag nandun ako, pakita ko sa inyo. So ando na, SM Pampanga na tayo. Pakita ko sa inyo mamaya yung pina-underneath. Hindi pa ma-end yung video, papakita ko pa sa inyo yun. So chill lang kayo dyan, samahan nyo lang ako, kwentuhan lang tayo. This coming ano nga pala, this coming kailan kasi
Sa 25 magkakaroon kami ng EV ng mga Zep, mga ka-Zep po dyan, ka-Zep dito sa Pampanga, Zep Warrior. Kakaroon kami ng EV sa 25. Hindi ko lang, ay sa Sindalan pala, sa Sindalan. So pag-uusapan yung rides sa katapusan, mag-rides kami ng Subic. So abangan nyo yan guys, i-vlog natin yan syempre. Titignan tayo ni Kuya. Titignan niya pala yung motor. Zooming ako eh. So yun guys, pakita ko. Papakita ko sa inyo yung pina-under niya. Makakot. Maganda siya. Maganda. Galing ng pagkakagawa ni ni Lodi. Papunta nga pala ako sa work guys. Alam niyo naman, syempre work is life. Bad idea. Lumiko agad. Dito na tayo, SM Pampanga. Napasyol kayo ng SM Pampanga guys, makikita nyo ako dito. I mean makikita nyo yung motor ko sa parking lot. Oo, alam nyo naman, Z200S. Basta puti yung visor. Kasi may makakasama din ako Z200S dyan eh. Kulay pula at saka kulay itim din. Kamukha lang sa akin, kulay itim. Medyo maaga pa naman. So basta yung shoutout, comment lang kayo dyan guys. Comment kayo dito or sa ibang video. Best comment, shoutout, then message nyo ako for shoutout din. Parking lot. So issue ng parking lot natin. Yan ang issue ng parking lot, masyadong siksik. Wala na pala mga pwestoon kaya pala umalis si Kuya. Bad trip. So dito na lang ako. Sana hindi ako pakita ng gwardiya. Kasi bawal dito kasi pang kotse dito eh. Eh wala nang pwesto sa loob eh. So yun guys, pakita ko lang sa inyo tapos end ko na yung video. Ayan yung pina-underneath natin kahapon. O diba? Swabing-swabe yung pagkakalagay. Ang ganda. So yun lang guys, maraming salamat. Thank you for watching. So peace out.